Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Hello guys! Ayan, hello sa inyo lahat dyan. Kamusta kayong lahat dyan guys? Welcome ulit dito sa ating channel. So, medyo matagal na tayong hindi nakakapagluto, nakapag-content ng pagluluto. So, today, i-share sa inyo yung pagluluto ko ng kamuting kahoy. Ayan guys, kamuting kahoy. Gagataan natin. Tapos, lagyan natin ng asukal. So, minatamis siya. Papakita ko sa inyo kung paano. Ha? Simple pero masarap. Ayan. Pero syempre guys, bago ang lahat, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa aking channel, please subscribe. Click the notification bell guys para notify kayo every time na mag-post ako ng maraming videos natin. So first, ayan, babalatan muna natin siya. Without you, I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you. Ito na siya guys, nabalatan na natin. Ready na siya. So, ilalagay ko na siya dito sa paglulutuan natin. So, may mga katanungan dyan. Kasi marami po nagsasabi na delikado daw po yung kamuting kahoy kasi nakakalason daw po. So, comment lang kayo din sa baba. Re-replyan ko kayo. Ayan. Lagay na natin yan guys. Sasagutin ko yung mga tanong niyo dyan sa baba dahil may ginawa po tayo para hindi tayo matakot malason. Diba? Ganun talaga. Para-paraan. So, ayan. Lagyan lang natin siya guys. So, nandito na siya. Lalagyan na lang natin ang tubig. Ito isang baso. Tamang ano lang guys, tamang i-level lang natin siya sa ayan, sa file ng kamuting kahoy natin. I-level lang natin yung tubig. So for now, ganyan lang muna yung tubig natin kasi pwede naman tayo maglalagay mamaya sa gata natin. Dadapitan na lang natin siya kung hindi pa siya buto. So ayan, hintayin natin siya guys. Hayaan natin siyang kumulo for at least 30 minutes. Check natin. Tapos lalagay natin yung gata at saka yung asukal. So, let's go. So, ayun na guys. Binalikan na natin. At ito, medyo malambot na siya. So, lalagyan na natin yung coconut milk. Medyo madami naman siya guys, kaya bubuhos ko na siya lahat.
gusto ko siya ng medyo tamis talaga siya. As in, kain. Para siyang latik. Latik sa amin po sa Tagalog. Lalagyan ko siya guys, siguro mga half of 1/4. Pwede na yan. Titikman natin mamaya guys kung matamis na siya. Kung kulang naman yung tamis, pwede naman tayo mag-add ng sugar. Add na lang tayo pag matabang na. Kung matabang siya. Tayo guys. At ito guys, sabi ng mga matatanda, pag nagluluto ka daw ng minatamis, lalagyan mo daw ng konting asin para lalabas yung tamis na kulay. So, kunti lang guys. You, I know that. So, yan siya guys. Ayan lang natin kumulo ng kumulo hanggang sa lumapot. Pagka lumapot na siya guys, tapos titingnan natin, medyo malatik na siya. Tigil na natin. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. Get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give. You're just so So, ayan na siya guys. Excited na ako yung results sa niluluto natin. So, ayun nga guys, gaya ng sinabi ko kanina, yung maraming mga nagtatanong dyan, na lalo na dito sa UAE kasi mainit, diba? Saan daw nanggaling yung kamuting kahoy, hindi natin alam. Kasi nga po dyan sa Pinas, diba? Sinasabi, nakakalason daw po yung kamuting kahoy. So, meron po tayong ginawa na, which is, tinuro po yun sa akin ng mama ko sa amin kasi mahilig kami kumain ng mga ganyan, kamote, kamuting kahoy, ganyan, mahilig po kami nagluluto. Kaya, tinuro po nila sa akin, tinuro sa amin kung ano ang dapat gawin para hindi po tayo malalason sa kamuting kahoy, lalo na sa tag-init.
So, kailangan tamang procedure ng paglinis sa kanya. So may mga tanong dyan, kung gusto nyong magtanong sa akin kung anong ginawa ko, paano ko siya nilinis, paano natin sinigurado na hindi tayo malalason sa niluluto natin kamuting kahoy. Ayan. Comment lang kayo dyan sa baba, guys. Comment nyo lang yung mga tanong nyo, sasagutin ko yan isa-isa. Babasahin ko yung mga comment nyo dyan. At ituturo ko sa inyo yung tips na yan, guys. Ituturo ko sa inyo yun, kung ano yung mga ginawa ko para sigurado tayong safety. Masarap, safety, matamis. So, makakapusog. So, tawid gutom na yan, guys, dito sa ibang bansa. Ayan, so, ayan guys, tapos na yung niluluto natin kamuting kahoy na minatamis. Ayan, sana may natutunan kayo guys, kahit simpleng-simple lang siya, pero masarap po siya pang snacks, lalo ganito day off, di ba? Ayan, so, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel dyan, baka naman, huwag niyong kalimutan, press yung subscribe, click the notification bell guys. Select nyo yung all guys para notify kayo every time na mag-post ako ng mga videos. Ayan, after long time, nakapag-load din ulit. See you guys to my another vlog! Bye-bye! Thanks for asking, doing just fine. Wanna say that you're looking real nice. We'll have to chat right now before I get high. When you came into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You hit harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.